Wala nang mas malungkot pa kaysa ang mahulog sa sahig ang paborito mong donut. Pero dahil mabilis ka kumilos, pinulot mo ito at pinagpagan para pwede mo pa itong kainin. 5-second rule, hindi ba? Hindi ba? Ang 5-second rule, o 3-second rule, 2-second rule o kaya 10-second rule ay ang paniniwala na mayroon daw maiksing panahon kung kailan ang nahulog na pagkain ay wala pang germs at ligtas pakainin. Kapag nahulog ang pagkain sa sahig, makakakuha ito ng iba't ibang mga mapanganib na bakterya tulad ng Salmonella, E. coli, at Staphylococcus aureus. Ayon sa 5-second rule, hindi agad makokontaminate ang pagkain dahil iiwasan muna ito ng mga bakterya habang nahuhulog ito, tapos ay tsaka ito lalapitan ng mga bakterya. Kung iisipin ay may sense ito dahil ang bakterya ay may speed lamang na 2 hanggang 200 micrometers per second. Subalit marami ng mga study na nagpapakitang hindi totoo ang 5-second rule dahil agad-agad na nakukuha ng pagkain ng bakterya pagkadikit pa lamang nito sa sahig. Habang totoo na mas maraming nakukuhang bakterya ang pagkain kapag mas matagal itong naiwan sa sahig, mas importanteng factor ang uri ng pagkain at surface ng sahig kung iniisip mo pa kung kakainin mo ang nahulog mong pagkain. Noong 2016, inimbestigahan ng mga researchers sa Rutgers University sa Amerika ang 5-second rule. Sa kanilang research, naghulog sila ng iba't ibang uri ng pagkain sa iba't ibang uri ng surface at naghintay sila ng iba't ibang haba ng panahon bago pulutin ang pagkain. Nagtest sila ng 4 na pagkain, 4 na surface, at 4 na haba ng panahon mula wala pang 1 segundo hanggang 300 seconds. Lahat-lahat ay mayroon silang 128 na mga scenario at 2,560 na mga trial. Sumasang-ayon ang resulta nila sa consensus na agad-agad dumadapo ang mga bakterya sa pagkain pagkahulog pa lang nito at dumarami palalo ang bakterya kapag mas matagal ito sa sahig. Natuklasan din nila na ang pakwan ang nakakakuha ng pinakamaraming bakterya 1 second man o 300 seconds ito na nakadikit sa kahit anong surface. Samantala, ang medyo tuyong gummy candy ang may pinakamaunting nakuhang bakterya. Ang posibleng dahilan nito ay pinapadali ng mataas na moisture content ng pakwan ang paglipat ng bakterya mula sa surface. Pinakita rin ng pag-aaral nila na malaki ang ambag ng uri ng surface ng sahig sa paglipat ng bakterya sa pagkain. Nakakagulat man, pero pinakamataas ang paglipat ng bakterya mula sa makinis na tiles at stainless steel, mga surface na madalas nakikita sa kusina, habang pinakamaunti naman sa carpet. Dahil sa pagkakayari ng carpet, mas maliit ang surface area nito na pwedeng dikitan ng nahulog na pagkain. So pwede pa bang kainin ang nahulog na pagkain? Depende. Kung hindi naman basa o malagkit ang pagkain, at hindi ito masyadong nagtagal sa sahig, o wala namang halatang dumi na nakadikit dito, edi kaya naman ng iyong matatag na immune system na labanan ang bakterya. Pero kung mahulog ang iyong malagkit na sugar glazed donut sa basang sahig, mas mabuti na siguro mag-ingat ka at kumuha na lang ng isa pang donut. Meron ka bang mga science question na gusto mong sagutin namin? Mag-comment lang! At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming amazing videos.